magandang hapon po. Maglinis tayo ngayon ng ng lukan. Yung nakuha namin kahapon. Yung lalaki. Kantipas hindi na namin sinama kahapon kasi overloaded na kami sa tricycle. Kasama namin sa clearly. Saka mabilisan lang yung pagdukot namin ng lukan. Naipatry lang namin kay Dili kung paano mga paanang lukan. Ayan, yung experience din niya yung Sobrang nag-enjoy yung siya. pangluka. Hindi niya akalain ng ganito kalalaki yung madunukot niya. Bali, lulutuin namin siya ngayon. Ang aming recipe ay sisig na lukan. Try namin yung sisig na lukan. Kung ang KNA ay mayroong lumpiang lukan, kami naman try namin yung sisig na lukan. Saka barbecue, masarap. Haluan nyo ng taba na taba. Nang? Taba na Sabi ni Master Dragon, masarap daw pa dalawan ng taba. Pwede rin, para maglasa ba? Yan o, ang dami o, sarap. Masarap kaya ito. Lukan sisig. Pork sisig. Pork lukan sisig. Kami, sayang, dami pa na kumakain. Hindi man karne. Masarap to. Ayan, dalawang salang kami ng ganito. Papakuluan. Tapos tatanggalin siya sa shell. Ayan guys, maghihiwa na tayo ngayon ng sibuyas. Mukhang marami-raming sibuyas to. Naiyak-iyak ko na ito. Tignan natin guys kung effective to. Sabi nila, kailangan daw may tubig sa tabi para hindi ka mag-fry. Taro pag may pinagdadaanan talaga. Iba na yon. Pag may pinagdadaanan talaga. Iba na yun. Iba na yon. Kasi pag ako maghihiwa ng ganito talagang naiiyak ako kay may nagsabi na pag maglagay daw ng tubig sa tabi para hindi ka maiyak. Tingnan natin kung effective. Pero parang hindi effective. Hindi. Ayan, kape-kape na naman. Ginalista-lista mo dyan? Mga guests? Hindi, yung mga sayaw nyo, hindi ko mukhang ilista pa. Sayo-sayo, bahala kayo dyan Talaga magkambuhat daw. Practice na naman nga ang palina. Nagalit na si Jack sa akin. Sahigan siya na Tasha. Guys, kitam. Short bugat ng papa, guys. Yan. Short bugat. Sabon pa nga yan. Pinapabayan ko kaya. Basketball na dado. Ayan guys, check natin yung yung lukan. Yun, bumuka na siya. Pwede na to! Tanggalin na natin siya sa shell. Kunti lang yun, kala nyo madami. Pero pag natanggalin yung shell niya, naranggot na lang. Talagot man ang laman. Nakagulo sila sa pagtanggal ng Nagkat na mutang. Na. Ang lukan. Ayan guys, magpiprito muna tayo. Yun. Ngayon lang ulit namin magamit tong Ito na si Boy Lagro. Boy Negra. Girl Negra. Prito guys, piprito tayo. Mapalisip siya guys. Takip. Kasi nang takip niya ang parang bango. O diba, dito sa terrace nagluto. Yan. Hindi kami nagluto sa kasi madilim. Gusto namin dito nakikita ng tao. Live na live. Pag yan nadulas. Prito muna natin siya.
Ayun mamaya, hihiwain natin silang maliliit para maging seafood. Wow, ang crunchy niya. Dati ko ito lang ko, dati sinukan ko, yung aling beer, nagkaula-ulahan ng beer. Lahat ko meron. Meron ito, may knockout ko doon. Dahil ko, pag nagamitin mo yung, may out ko mo, pag nagamitin mo yung additional ko. Ito lang ganito mo yung pag ito ito. Yan, oh. Sarap. Hindi na raw kami guys mag-barbecue at gabi na. Kaya sisiglukan na lang. Na, yun lang yan. Ayan yung guys, yung kalating sako na nauwi namin. Munti. Guys, iwain na natin ang ating lukan. Fried lukan. Ang sarap guys, kahit wala pa siyang ricado, ang sarap na. Lutong-lutong. Haluan din daw ng ganito. Taba. Ay, di ba? Hindi na. Nagluluto ako guys ng kilayen. Kilayen. Wow, masarap yan. Favorite ni Papa yung kilayen. Oh, fresh. Patikman natin kay Kuya Billy guys. Kuya Billy, tikman mo. Wala pang ricado yan. Gusto ko yung Mas gusto mo yung tamilok. Anong masasabi? crunchy. Masarap, di ba? Ano yung tawag yung, yung muscles? Ano yung tawag sa Tagalog yung verde? Bildat? Ay, tahong? Tahong. Yun. Tahong. Parang tahong din siya. Pero mas gusto ko ito kaysa sa akin. Okay ito sa akin eh. Dalawa kayo nakaapat na ako. Sa Antiligaya guys, may trangkaso ulit. Hindi rin nakapusing yun. Nabinat. Nabinat doon sa susong baka. Hindi nga nagkain. Takunti lang kinain na. Pinagbintangan pa yung susong baka. Yan guys, naprito na lahat oh. Yun oh, sarap oh. Yan na yun. Ito na yung kalating sako. Parang mabibitin tayo dyan ah. Kaya nga eh. Sa sunod na magkuha tayo, 2 sako. Kahirap nga buhatin. Ikaw magbuhat din sa bangka. Kaya nga eh. Kung pwede lang ilaga. Kaya magkila ko yan eh. Kuya mag. Kasarap. Namiss talaga namin ang lukan guys. Kahit ganito na siya, pwede na eh. Susun mo na susun. Naubos na namin kapapapa. Tapos nang din yung sambal ka tayo po. Wala pa yan. Si Dana guys, wala pa din. Nasa salapay pa. May sakit. Sa mga naghahanap po. Awanon, naibusang. Awanon, katalagaan. Bagungon din no? Sarap din. Masarap din siguro isisig yun na. Sungkitin mo na. Lambot mo ba sa'yo? Bobopis, ganun. Yung ulo niya. Pwede. Ay, kulay green kasi. Hindi mo mapakrunchy yun. Yung ulo. Pwede siguro yung kilaw. O diba hindi na siya halatang lukan? Ang dami rin pala. May isang matalyasin mo. Dapat lalagyan namin yan guys ng taba-taba. Kaya lang di na namin nilagyan kasi baka ma-high blood na sila. Yan. Lang natin. Pangkot siya. Sarap po. Kuya Allen, thank you so much. Team KMA sa pagsama sa aming pagkuha ng lukan. Next time daw, punuin yung bangka. Kulang daw kasi. Kuya Mags.
Tignan natin yung mga nagamarites dito. Walang baon na marites to. Wala kayong baong guys na marites? Tapos na kami nag-marites. Bakit din? Oh. Marites. Anong latest? Anong latest? Ayan, nilagyan natin siya ng oyster sauce. Nag-transform. Bango! Ito mo na ay, naglalapit-lapit ka na. Hindi kami nagpangalan guys. Ginadayit nila ako. Sama ng ugalay. Hindi nila ako ginutuan. Lime na. Nilagyan natin ang reno. Sana may nabili sila. Renovation. Ay, liver spread. Wala, nagsilapitan na sila guys. Gutom na talaga sila. Ikaw po kami dyan tapos nag-usap yung gano'n. Reklamo yan dalawa. Magkuha ka doon ang feeling pula. Ay, isang feeling. Kapros, tikwa siling nga pula. Ang gasang bagita ang gigis yun. Ayun na guys, ang aking kiloyen. Luto na siya. Sarap. Yan, kalamansi naman. Ayun ang ating pinale. Ito kasi yung magpapasarap ka. At saka egg pa pala. Walang pang... Pasarap. Then, egg ulit. Lagyan natin siya ng egg. Sarap oh. Kung may sistering sana tayo, plate, no? Ganda yun. Ayan na guys. Kain na. Kain na naman. Awan, naglumag tayo nga talaga. Nang gani madi makita tatingnan mo. Huwag naman. Hindi naman. Bakit gayaan? Ano tilang naga tayo na, no, madi makita tatingnan. Ano nga rod? Dumakan di. Lumagmag ah. Kaysa nagkakain ka, di ka gataba. Di maganda yun. Parang si Gigi. Parang giniling na kami. Sarap. Okay, let's eat. Tara, kompleto ang kainan. Kainan na. Guys. Salamat nyo guys, practice pa. Ay, practice pa. Salamat sa biyang pinagpapalo mo. Maganda namin ito lakas sa mga pagdilingkod sa iyo. Sa mga nagsusan dakilang pagdilingkod sa iyo. Amen. Guys, Charles, dali na! May ano dito, may karne. Yun, oh. Ito na. Gusto niyo ng sardinas. bigyan mo lang isang Ingat. naglili. Kaya. Buksan ba sardina? Kunin mo doon yung isang sardinas, mas bet na yung sardinas. Kain pa, ang sarap ng aking luto. Anong lasa? Ate Okay? Sarap niya. Masarap na. Ayun yung karne. Masarap. Masarap. Yeah. Anong lasa? Yeah. Lasang lukan. Hindi na siya lasang lukan. Hindi mo na maano yung... So, how about the Tamil episode challenge? Ate Joanne. Ang saya. Shoutout sa aking nag-iisang basher. May basher siya. Ang arte daw. Where you going? Hindi ka talaga sasama? Alis muna ako guys. Ito ko mayroong ano. Pero walang susi. Magpunta-puntahan ka ba? May lip sync. Pwede ba ang sarap yung lukan? Ilabas mo yung motor. Kala ko hindi nagagamit eh. Super, paano yung natin? Super. Na-stroke. Na-stroke siya sa ate di group yan. Nung pakainin ng tablet ng una. Super. Ito niya ang aming pamangkin, no? Suso niya pa yung sardinas ulamin. Okay, sa may lukan, sa karne, ayaw niya guys.
Arty-arty. Masarap. Bakit mas gusto mo ang ano, sardinas? Dahil Dahil masarap. Dahil sa taglay nito, lakas. pampapogi. Pampapogi. Bakit di ka pa rin pogi? Ha? Pogi na. Yan. Sobra na nga. Bansa. Solve na naman ang hapunan dahil sa lukan. Thank you so much. Team KMA. Matira guys, pagkakatian. Magkuha kayo din ng kanante. Lagayan no? Magkuha kayo. Thank you po. Have a good night. Bye-bye! Bye-bye!